Okay, so sinay kanta in request ang Manang Florence. So, nabagi iman na i-request na. Yung, kumusta ka sa ngayon ngayon, wala. Garita na wala siya, no adang makasuyap wala siya, no malilapi isang talawian mamaga, no adang manapan solusyon di problema wala malibalas wala siya, gikat man minunamay wala siya, tinatadal ko ay biyak kanak lumagay nung nawanan mga buskas na nakuin turong na ada duay lulwa manalis ng mata dagdag tuy datlawa ay unta kong mahina sumbati kararagta ko sinandaga wala siya. Malibalas wala siya, gikat man minunamay wala siya, tinadadal ko ay biyak kanak lumagay nung namana mga puskas na pikuin turong na wala siya. Ada duay lulwa manalusis ng mata dagdag tuy tatlawa ay unta kong mahina sambat di kararagta ko sinandaga